And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinipili ko pa rin ang mali. Kasi doon ako masaya. Hi, DJ Rocky. Lagi kitang pinapakinggan. At lagi kitang pinapanood sa social media. Kaya naman ito ako ngayon. Nagkaroon na rin ng lakas ng loob na i-share sa'yo ang pinakatatago kong sikreto. Itago mo ako sa pangalang Taba. 27 years old. At ito, ang aking secret file. Year 2016, nang pumasok ako sa isang die casting factory. Operator ako doon hanggang sa meron akong nakilalang lalaki na itago na lang natin sa pangalang BJ. 3 months pa lang ako noon sa kumpanya na yon nang maging kami. Oo, DJ Rocky. Naging kami. Mabuting lalaki si BJ. Wala siyang bisyo. Parehas kaming Kristiyano. Hanggang sa year 2017. Meron pa akong nakilalang isang lalaki na itago natin sa pangalang Ilong. Inad niya ako sa FB at ayun, nalaman ko nakatrabaho rin namin siya. Dahil yung sinend niya sa aking picture sa FB, kasama siya sa pinagtatrabahuhan namin. Nagkaroon kasi kami ng picture na 3 at doon na nagsimula ang pagchat-chat namin. Alam naman ni BJ na nagkaka-chat kami ni Ilong. Kaya nga nakikipag-usap ako eh. Kaya lang habang tumatagal, napapansin ko na mas nasasanay na akong kausap si Ilong kesa kay BJ. And then one day, umamin siya sa akin. Na-crush niya raw ako. May girlfriend siya. Kaya sabi ko, mali ito. Iniwasan ko si Ilong. Napansin niya yung pag-iwas ko sa kanya. Kaya ang ginawa niya, nagpapansin pa siya lalo sa akin. Akala ko, kaya ko nang hindi siya kausapin. Akala ko lang pala lahat. Lumipas ang mga araw. Mas nararamdaman ko na hindi na ako makatanggi sa kanya. Nag-aya siyang gumala. Yung boyfriend ko na si BJ, hindi naman nag-aaya ng gala yun. At dahil gusto ko namang maranasang gumala, pumayag ako sa gusto ni Ilong. Maraming beses na gumala kami. Halos
Nalibot na namin ang buong Batangas nang hindi nalalaman ng mga partner namin. Ilang beses kong sinubukang umiwas sa kanya pero iba siya. Namimiss ko talaga siya. At ayun, natagpuan ko na lang ang sarili ko na rumurupok sa kanya. Alam kong maraming maiinis sa akin, naiintindihan ko naman. Kasi kahit ako, naiinis din sa sarili ko. Pag magkaaway kami ng boyfriend ko, gusto kong mag-rides. Ayun, kasama ko si Ilong. Hindi namin namamalaya na parehas na kaming nahuhulog sa isa't isa. Kaya naman, year 2019, nag-decide ako na tama na. Iwasan na lang siya. Mag-focus na lang sa boyfriend ko. Dahil nabuntis ako. Magkaka-baby na kami ng boyfriend ko. Oo, sigurado ako, DJ Rocky, na sa boyfriend ko yun kasi wala namang nangyayari sa amin ni Ilong. Kahit ilang taon kaming lumalabas, wala talaga. Ganun ako katiwala sa kanya. At ayun na nga, nang malaman ng boyfriend ko noon na buntis ako, masaya naman siya. At mas grabe yung naging serbisyo niya sa akin. Binibilhan niya kami ng mga need namin ni baby. Kaya mas lalo ko pa siyang minahal. Then December 2019, dumating ang pinakamasakit na araw sa buhay ko. Nakaramdam ako ng pananakit sa puson. Ang sakit. Pagka-check ko ng underwear ko, nakita ko na merong medyo brownie na kulay. Iyak ako ng iyak. Nasa trabaho si BJ that time. Dali-dali ko siyang tinawagan at pinauwi. Tinakbo niya ako sa ospital. Pero ang sabi ng nurse, kung kaya ko pang antayin, antayin na lang yung OB. Kaya ko pa naman. Then pagka-umaga, nagising na lang ako. Ang sakit pa rin talaga ng puson ko. Matindi pa sa dysmenorrhea. Nag-spotting na ako, DJ Rocky. Chinek nga ako ng doktor kinabukasan at sinabing wala na ang baby ko. At yun ang nagpaguho ng mundo ko. Si baby pa naman yung nakikita kong magiging pundasyon ng relasyon namin ni BJ. Kasi pakiramdam ko, nag-i-stay na lang din siya dahil matagal na kami. Tapos, yun pang baby yung nawala. Maraming nakiramay sa amin. At isa na doon si Ilong. Doon nagkaroon kami uli ng communication ni Ilong. Pero hindi na kami nagkikita noon. Nagchat-chat lang siya sa akin. Sobrang sakit mawalan ng anak. Pero mas nadagdagan pa. November 2021. Nag-break kami ni BJ. Bakit? Tinapon niya yung 5 taon naming relasyon dahil sa isang babae. Siguro kasama na rin na naging toxic kami sa isa't isa. At aaminin ko, may mga mali rin ako. January 2022, nag-resign ako sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko noon. Kasi hindi ko kayang makatrabaho si BJ at ang bago niya.
Ako na lang ang umiwas. Akala ko makakaiwas na rin ako kay Ilong pero mali pala ako. Mas naging madalas ang pagkikita namin. Dahil nga single na ako, mas madali na ako mapasama. Kahit saan niya pa ako yayain. At mas lalo pa akong napalapit sa kanya. Oo, alam kong mali kasi may girlfriend siya. Alam ko rin na hindi ko deserve pero wala, ganun talaga siguro. Mahirap pag ikaw ang nasa sitwasyon. Then, nasundan ang pagkikita namin. Inaabot kami ng hating gabi. That time, umulan ng sobra. Kaya nagtry kaming pumasok sa lugar kung saan never pa naming napuntahan. Noong una ayaw ko pa. Kasi nga ewan, alam ko namang pag pumasok doon may mangyayaring hindi maganda. Pero nagmatapang ako. Kaya pumayag na rin ako sa gusto niya. Naging masaya ang gabing yun. Lagi kong sinasabi sa kanya na tuwing magkasama kami, isipin niya na huli na namin yun. Kasi hindi namin alam kung anong mangyayari bukas. Kaya ganun din yung iniisip ko. Basta masaya lang. At wala na akong pakialam. Kinakalimutan ko ang lahat. First time naming pumasok sa ganun. Nag-toothbrush pa nga ako. At pagkatapos nun, nahiga. Nagyakapan kami ng sobrang higpit. At nag-usap tungkol sa mga bagay-bagay. Nang bigla niya akong hinalikan. Para bang may kung anong kuryenteng dumaloy sa katawan ko. Sa loob ng 5 taon naming pamamasyal, first time niya akong halikan. At syempre, gumanti na rin ako ng halik. At nasabi ko nga sa kanya na, ang lambot pala ng labi mo. Sabay ngiti. At sabi niya sa akin, ay, ang sarap mo palang humalik. At nagdire-diretso na nga DJ Rocky. Nagpatuloy ng nagpatuloy hanggang sa nangyari yung hubaran. Well, sa una, ayoko pa talaga kasi wala naman akong assurance sa kanya kahit ilang taon na kami nagkikita. At ayun nga, sa pang-itaas lang. Siyempre, ayoko nang dumating sa puntong napapaisip ako tungkol sa mga desisyon ko sa buhay. At syempre, naisip ko din naman yung girlfriend niya. Naiiyak nga ako habang ginawa namin lahat ng yun. Masaya naman ako kasi kasama ko siya. Pero may lungkot pa rin sa puso ko dahil pumapayag ako na hanggang dun lang. Bakit hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako kayang piliin? Natapos ang lahat ng yon, hinatid niya ako pa uwi at pagdating ko sa bahay, tulala lang ako. Wala sa sarili at ang daming iniisip. Ang daming tumatakbo sa isip ko. Noon, galit na galit ako sa babaeng involved na sa isang relasyon na naninira. Galit na galit ako dun sa naging third party namin ng ex ko. Pero mas malala pa pala ako sa kanya. Galit din ako sa sarili ko kasi hindi ko rin alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko kay Ilong. Di pa kami nagkikita. At simula nung nangyari yon, tinamad na ako sa lahat. Pakiramdam ko ang dumi kong babae. Sabi ko sa sarili ko, maganda ka naman. May mga lalaki namang nagkakagusto sa'yo. Pero bakit pa siya? Siya na mayroong girlfriend. Siya na hindi mo deserve. Naluluha ako habang paulit-ulit na tumatakbo yung mga tanong na yun sa isipan ko. Paano ko itatama ang mga nagawa ko? Well, magalit kayo sa akin. Deserve ko naman siguro yun. Wala lang talaga ako masabihan ng problema ko.
Ni isa sa mga kaibigan ko, wala akong mapagsabihan. Sino ba naman kasi yung taong magiging proud na maging kabit? Mataas ang tingin nila sa akin at hindi ko kayang aminin sa kanila na pumatol ako sa merong karelasyon. Alam ko naman talaga kung anong tama't mali. Pero mas pinipili ko pa rin yung mali kasi doon ako masaya. Alam kong sa umpisa lang masaya ang lahat ng mali. Kasi sa bandang dulo, pagkawasak ang resulta. Kaya sa mga nakikinig sa mga oras na to, sana huwag kayong tumulad sa akin. Lagi niyong piliin ang tama. Kasi doon yung mararanasan ng totoong saya. Yung walang pangamba. Yung merong kapayapaan sa puso. Deserve natin yung taong kaya tayong ipagmalaki sa lahat. Kaya ikaw, labanan mo yung ganitong sitwasyon. At tandaan mo na ang kalaban mo, hindi ibang tao, kundi sarili mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pakikinig. Muli, ako si Taba. At ito, ang aking masalimuot na secret file.